Tabi be? Hindi na di ba? Okay. Ay, kita mo to sa kay Kuray, kay mga ako mag-arashi. Okay. Among gilawogan kanina. Sus, usara kalamoy ang manok. Tag 50. Letter code odor defense mechanism if there are predators, they are motionless so that they can move lunch to the predators. Paano di uy? Oh, nga akong anak, excited kayo magsigdadagma pa. Sa kalaki ani. Samot na rin. Kanang white unusual markings ng face, gitawag na ito place. That's why yes, yes ma'am. And then, TV. Dako kay. Bigyan na ka ginanabi, stuffed toys.